Good morning mga langga. Dahil nadala ka sa video. So hello mga langga, good morning and I hope everyone is having a great day today. So today, ang video po natin ay magkakaroon tayo ng parang cooking challenge. And hindi ko pa po nasubukang magluto ng alimango, na steamed alimango from yung fresh pa, nung buhay pa. At never ko pa po kasi yung na-experience. So, ito po talaga yung challenge natin ngayon. Lulutuin natin yung alimango in that way na hindi tayo magre-research kung paano yun lulutuin. So, yun. Abangan nyo po kung paano namin lulutuin at kakainin yung ating alimango. Hello there! So, meron tayo ngayon alimango, Mr. Alimango. Nabili po. Yeah, Mr. Crab? Mr. Alimango. Lulutuin namin nito. Siguro i-steam lang namin para mas masarap at mas madali. Kasi sobrang buhay pa nila. And nakakatakot. Di ko alam paano lutuin. Ella, don't touch. We will try our best para maluto natin at ma-steam yung mga alimango for our lunch. Nabili namin to for only 500. Yung isang big piece nito. Wow, so mura na siya. Kasi pag nasa market na, around 2,000 na siguro. Anyway, fresh and affordable. Kaya, good idea for our lunch. Paano hugasan? So, we will wash now our alimango. Iula mo dahil ng tubig eh. Off mo na yung water, tapos ula naman. Tapos i-wash mo na maliwan. Challenge kung paano lulutuin ang alimango. Another wash. Crab. Ulan-dukan, nagkudag ko amoy. Yes. Oh, nakapag-shower na sila. Last na shower, rinse na. So, magpapakulo muna tayo ng water. Are you scared? Lagay na natin yung alimango sa mainit na tubig. Ellen.
Smells good. At sa tingin ko po ay luto na yung ating alimango. So, transfer na natin to sa plate. Pa isa-isa siguro. Transfer po natin. Andito na po yung ating alimango. Naluto na rin siya finally. And titikman natin at titikman natin mamaya kung masarap ba o hindi. Inihiwalay na natin yung kagat. Ay, sorry. Yung kagat. Tsaka yung mga maliliit na parang legs niya, hindi ko na isinama kasi ang hirap na parang wala na namang laman yun. So, eto yun. Masarap po yung meat nito inside. So, ayun. Kakain muna tayo ng alimango. So, ayun mga langga. Naluto na rin yung ating alimango. So, titingnan natin and bubuksan natin and titikman natin kung talagang masarap na. So, sige na. Sumihin. Sige. So, ito siguro yung pinakamalaki. Try natin. Is green. Parang hindi mataba. Mami, yan! Ha? Ito yung kanyang, ano na? Ipaka. Ano yung sa Tagalog? So, ginagawa natin dito, lalagyan natin ng rice. Yan. Yan. Linis natin dyan yung rice. Para masarap kainin. Mataba, green ba yung ano niya? See? Wow! Baby, I like it. Sarap! Sarap! Ito yung kanyang meat. Super meaty naman pala siya. Oh. Wow! Try ko. I-dip natin dito. Sa chili paste. Sarap. Yummy.
we're gonna eat this one. Yay! Let's eat it. Yummy? Say them yummy. Yummy. What's that, Al? Lollipop. Lollipop? Yummy? Is it yummy? Yeah. Crab lollipop. Yummy! Ito na po ang ating naubos. Pero may konti pang natira. May tatlo pa. Mamaya na. Kamusta ang crab? Okay. Yummy! So, after ng isang oras na pakikipaglaban sa alimango. Ano to? May fish man eh! Ito na po ang ending nila. Finally, natapos din namin kainin at lutuin bago kainin yung ating alimango. And okay naman kung ganun style na napakasimple at napakadali ng pag-steam ng alimango. Yun nga lang, yung medyo nahirapan lang kami siguro sa pag-open. Tsaka yung sa kain na part, medyo parang natagalan tayo, no? Mga an hour pa siguro natapos natin kainin lahat ng alimango na yun. Pero in fairness, masarap naman po siya. And mura na sa 500. Ang dami na niya, siguro mga 10 to 12 pieces ata ng alimango. And sa presyo ng 500 na ganun, mura na talaga. Kasi usually or normally dito sa city, around 300 to 400 pesos yung 1 kilo ng alimango eh. At saka fresh pa, kaya masarap palang steam yung alimango, especially pag fresh siya. So, I hope you guys enjoyed this video, and sa mga may comment dyan or may recommendations and suggestions, please comment down below lang po sa ating video para naman malaman ko yung inyong mga opinion dyan at mga suggestions paano yung tamang paraan or yung mas magandang paraan ng pagluto ng ating alimango. So, that will be all for now mga langga. See you on my next videos. Bye! Up next. Kung meron po kayong mga suggestions na parang challenges, na cooking challenges para sa akin, paki-comment lang din po sa ating video. Bye!